what's up mga ka-RTWB Pearl natin dyan? Hello guys! For today's video, I wanna make a reaction video on Miss Ivana Alawi's Pranking Strangers plus Mango Mukbang with Bella. Magbibigay lang kami ng reaction sa video na ginawa ni Miss Ivana Alawi kasi nagustuhan ko yung ginawa niya at maraming tao nagustuhan din yon. So, papakita ko sa inyo at may nagawa din po akong poem para po kay Miss Ivana kasi na-inspire po ako sa ginawa niya. So, keep on watching guys! Heto na! Hey guys! We're here in the park and guys, prepare muna kami ng aming mukbang mango na maasim, made in Vietnam. Wala kasi yung made in Philippines. Ito na lang muna, pagtiisa namin. Ang hiyato, ako lang nakaubos. Ay, nakaano na ako. Isa, dalawa. Huwag ka magbilang dyan ang ilat yan. Tatlo lang. Tatlo yan. Yung sa'yo ang damang. Ganyan o. Paano ba kasi yan babalat? Hindi ka marunong magbalat eh. Makuhugasan naman yung kung. Ugasan mo. Mabait ka naman. Matagal na akong mabait, be. Wow! Ngayon mo lang napapansin. Bakit? Matagal ba tayo nagkasama? Bakit? Matagal ba tayo nagkasama? Bago pa lang tayo nag-stop. Ilang piraso to? 10. So, yun nga. Na-prepare na namin. Natatapos na namin balatan ni Bella na ang mga nabalatan niya. Yung gaganda. Yung sa akin kunting-kunti na lang matitira. Mauubos na. Kasi hindi ako marunong magbalat. Magano mo tayo? Mag-alcohols. Para sanitize yung mga kamay namin. Kahit nakakapagugas naman na kami ng kamay, guys. Tapos mag-alcohol lang kami. So, yun nga, guys. Manonood kami ng video ni Ivana ngayon. Pagkatapos, magbibigay kami ng reaction sa video niya, yung magiging pulubi siya kunyari, while kumakain kami ng manggang maasim. Ibang klaseng mango to guys. Yung manggong Vietnam. Kasi wala daw yung kabayo manggong. Pero dapat yung kumakain kami na hindi dapat naasiman. Dapat maganda pa rin yung voice namin na kahit maasim na. Tumutulong ka ba? Meron, pag wala. So, nakitulong ka talaga, hindi mo pinapakalis lang yung ano, diba? Huwag mo sisira yung mukha mo, be. Oo, alam ko yan, kasi hanggang yung salita na. Oo, diba? Siyempre, yung matatala na ganyan sa first plan. Natutulala ako sa kanyang panonood eh. Kasi ganyan ba naman kaganda? Kahit nakapulubi na yung mukha, paano na lang kaya tayo? Dodong? Ako si Dodong. Inday. Dudong, nandito si Inday. Oh, dalawang Inday, Dudong. 10 piso. 10,000 pesos. Sa'yo yan. Suka, tuyo, tsaka Salamat, sir. Salamat. sukang pinakurat. Sir, thank you Sili. po. Maraming salamat, sir. Actually guys, hindi talaga ako mahilig sa maraming sili. Hindi ko kaya. Sana marami ko siyang taong matulungan. Kahit sa akin man din, wala man dapat kaso si Ivana sa ganun. Kasi, syempre, may mga tao lang na iniisip na ganun, kailangan kasuhan siya kasi meron nga tayong law na ganun. Pero kung tutuusin, hindi naman talaga eh. Kasi, kung sino pa yung mga taong tumulong at sila pa yung kakasuhan, so mali pala ang pagtulong sa kapwa kung kagustuhan mo talagang tumulong. So parang hindi maganda yun. So para kay Miss Ivana, ako po ay nakagawa ng isang tula para po sa inyo na ginawa ko at nakapagsulat po ako ng isang tula. So ito po yung tula kong nagawa para po sa inyo. So, babasahin ko po ang tulang ito para sa inyo kasi dedicated ko po ito para sa inyo, Ma'am Ivana Alawi or Miss Ivana Alawi. Kasi hangang-hanga talaga ako sa ginawa mo. Kaya pakinggan niyo po sana at magustuhan niyo po sana yung
ginawa kong video at saka poem. So, tao ka nga ba talaga? Para ka kasing Diyosa sa aming mga mata. Mukha mo'y maamo pa, bukod tangi ang iyong ganda. Di na ako nagtataka, bakit ikaw ay pinagpapala ng puong may kapal. Sapagkat kita niya hangarin mo sa kapwa, puso mo'y mabuti, laging nakatingin sa marami. Bakit ikaw ngayon ay pinag-uusapan ng marami? Dahil ba sa nakatulong ka sa iba? Intensyon mo ay hindi para magpasikat at magpakilala, sapagkat di mo na ito kailangan pa dahil mayaman at sikat ka na. Ikaw ay nagpapanggap na pulubi para makahanap ng totoong taong nangangailangan. Masama na ba ang iyong nagawa? O sadyang mali lang ang pagkaintindi nila? O gusto lang nila na ikaw ay pag-usapan, batikusin at intrigahin? Bakit ikaw pa na nakatulong ay ikaw pang parurusahan? Bakit marami ang naiinis at nagbabatikos sa iyo? Bakit pinaparatangan ka ng kung ano-ano? Bakit laging sinasabi ay ginagawa mo lang ito para sa kapakanan mo? Di ba nila nakikita ang totoong hangarin mo? Ibana, salamat at kami ay minulat mo. Salamat dahil sa iyo batas ay nalaman namin. Salamat at dahil sa iyo naging inspirasyon ka ng libong-libo at milyong tao. Dahil sa iyo, kami ngayon ay napapasaludo mo. Hindi dahil sa angking kagandahan mo, kundi sa busilak at magandang hangarin mo. Ikaw ay nararapat tawaging Ivana. Ibang-iba ka nga naman talaga. May kahulugan ang iyong ginawa na pagpapanggap mang pulubi. Ngunit ang totoo ay gusto lang makahanap ng taong matutulungan mo. Ivana, salamat, salamat. Di ka lang magandang dilag, isa ka ring magandang halimbawa sa aming lahat. So, yun po ang tulang nagawa ko para sa iyo, Miss Ivana Alawi, at sa lahat na po ng mga taong naniniwala at nagustuhan ang mga ginagawa ni Miss Ivana Alawi. May mga kasabihan nga or motto or kataga na ang paggawa ng mabuti hindi para magpakitang tao, kundi magsilbing halimbawa sa ibang tao. So ikaw, isa na din yung isa sa halimbawang tao na magiging inspirasyon namin or inspirasyon sa amin at sa lahat ng mga tao na hindi lang dahil sa mayaman ka, kahit mahirap ka man, kung may maitutulong ka sa mas mahirap pa talaga sa'yo at sa mas gusto mong tulungan, kahit maliit na bagay, pwede mong gawin, basta busilak at gusto ng iyong puso. Diba, girl? Yeah. Hindi naman kasi sa malaki ang naibibigay at naitutulong mo, ay dun ka lang. Nasa desire at gusto ng puso mo yan, diba? I have a question. Sabi mo talagang gumawa ng tula? Yes. Minsan kasi gumagawa ako ng tula, minsan din gumagawa ako ng kanta, pero mostly ngayon, pag naboboard ako, pag wala ako sa mood, pag pagod ako, ganyan yung mga hilig ko, yung magsusulat lang ako. May ballpen at notebook talaga ako sa bag ko na pag parang gusto ko lang talagang magsulat ng tula. Kaya ballpen ko, pen niya sinuli. Nanghiram kasi ako ng ballpen sa kanya, papalitan ko yun ng mas maganda. Pero actually, ito din marunong siyang magkumanta. Magaling itong magkanta, guys. Singeress siya, singeress. Ako talaga mahilig lang. Yan talaga yung hobby ko. Pag nalulungkot ako, may problema ako, dinadaan sa kanta. Minsan yung mga kinakanta ko, hindi ko na naintindihan eh. Mga kasi ng Korean eh. Sample nga. Sa? Sangmida! So, sa iyong palagay, yung mga sinasabi nila na kakasuhan daw kako si Ivana kasi nagpanggap siya ng pulubi, tapos parang nanglilimos siya.
Tama ba yun? Kung sa'yo, kung ano lang Para sa akin, ang masasabi ko, hindi. Kung kaya naman natin tumulong, bakit di natin gagawin? 'Di ba? Ang mahirap kasi sa panahon ngayon eh. Tumulong ka lang may kaso na. Magbibigay ka lang may kaso na. So, yun nga, magbibigay kami ng reaction batay doon sa ginawa ni Miss Ivana Alawi. So, ikaw, girl, anong masasabi mo sa ginawa ni Ivana na nagpanggap siya, kunyaring isang pulubi, but at least yung intention naman niya is maghahanap talaga siya ng taong tunay at dapat na matulungan. Ang masasabi ko lang, walang mali doon sa ginawa niya na nagpapanggap siya bilang isang pulubi. Kasi, to the point kasi, alam naman sa sarili natin na lahat tayo naghihirap ngayon dahil sa pandemya. Tapos, si Ivana kasi parang wala siyang intensyon na mangloko lang gano'n dahil nagpapanggap siya dahil sa ganito ganyan, may kailangan siya sa mga tao ganito ganyan. Ang intensyon lang niya makatulong sa kapwa niya yung naghihirap din kasi may kaya siya eh. At saka hindi labag sa kalooban niyang tumulong sa mga naghihirap ng tao, sa mga mabababa na tao, yung kinikitang kapiranggot lang, ng kulang lang sa pang-araw-araw, yung mga kinikita ng iba nating kababayan. So, yan lang masasabi ko. Isa din ako sa mga followers ni Ivana, isa din ako sa subscribers niya. Kaya, hangang-hanga ako, hindi lang bilang isang artista, walang kaarte-arte, walang kaarte tumulong sa kapwa niya. Kahit malayo pinupuntahan niya, akalain niyo nagpapanggap lang siya. Madumi yung sarili niya tingnan, pero dahil sa kabutihan ng kalooban niya, tumulong siya. Okay. So, for me naman, nang dahil sa ginawa ni Ivana Alawi, so, kung makukulong ba si Ivana, tanong ng marami kung makukulong ba at makakasuhan ba si Ivana. Para lang sa akin ha, kahit hindi man ako abogado, para sa akin, hindi naman kasi dapat siyang makulong or parusahan nang dahil sa ginawa niya. Kasi actually, yung intensyon ni Ivana ay hindi naman kasi, ano yun eh, yung pagpapanggap niya ay hindi talaga yung gusto niyang manghingi talaga sa tao. Kasi kung tutuusin, mayaman naman na talaga si Ivana eh. Ang sa kanya lang talaga, ginawa niya yun para makahanap din siya ng mga taong pwede niyang matulungan. Yung dapat at nararapat na matulungan. So, mas maganda kasi yung ginawa ni Ivana kasi parang magiging isang ano sa atin ba, halimbawa. 'Di ba? So, yung mga ginagawa niya, kaya saludo kami sa iyo, Miss Ivana Alawi, kasi yung ginagawa mo, kahit maraming mga bumabati ko sa iyo at maraming nagsasabi kung makukulong ka ba o hindi kasi ginagawa mo lang yun for fame or para mas lalo kang yumaman, kung actually mayaman ka naman ay hindi mo naman na kailangan ng mga ano pa para mas lalong yumaman. Yun sa iyo talaga, parang may intention ka talagang maganda para sa lahat at para sa mga gusto mong tulungan na tao. Yun naman talaga eh, di ba? Hey, yun nga guys, nakapag-mukbang ng mangga kami at ito na lang yung natira. Tapos nakapag-reaction na din kami sa Pranking Strangers ni Miss Ivana Alawi. At i-share ko na din yung poem ko para sa kanya na nagawa ko talaga. Dahil na-inspired ako sa ginawa niyang pagtulong sa kapwa kasi kahit ako man, kahit sa maliit na bagay, kung kaya ko, binibigay ko at tinutulong ko talaga. So, kaya ginawan ko siya ng isang tula. Kaya sana, Miss Ivana, ma-appreciate mo din po yung ginawa naming video at reaction video para sa iyo. So, guys, sa mga bago pa po sa channel ko, please like, share, subscribe, and click the notification bell para ma-update kayo sa mga gagawin ko pang mga video. Comment down below guys kung anong gusto nyong request na gagawin namin o gagawin ko. Kasi
kasama ko si Miss Bella. Not Bella Padilla, ha? Bella de la Cruz. So, thank you for watching, guys. Thank you sa mga ka-RTWB pro natin dyan na nanonood sa atin. At saka sa mga bago pa po, support my channel. Thank you all, guys. I love you all. Mwah!